11 ng Agosto, Martes, Pagunita kay Santa Clara, Dalaga. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Lumapit kay Jesus sa mga alagad at tinanong nila siya, "Sino ang mas una sa kaharian ng langit?" Tinawag ni Jesus ang isang maliit na bata at ipinagitna sa kanila at sinabi, "Sinasabi ko sa inyo na hanggang hindi kayo nagbabago at nagiging tulad ng maliit na bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Ang nagpapakababa gaya ng maliit na batang ito, siya ang pinakamalaki sa kaharian ng langit. At tinatanggap naman ako ng sinumang tatanggap sa batang ito nang dahil sa aking pangalan. Huwag niyo sanang hamakin ang isa sa maliliit na ito. Talagang sinasabi ko sa inyo na laging nasa harap ng aking Ama sa langit ang kanilang mga anghel sa langit. Ano sa palagay niyo? Kung may 100 tupa ang isang tao at naligaw ang isa sa mga ito, hindi ba niya iiwan sa kaburulan ang 99 para hanapin ang naliligaw? At sinasabi ko sa inyo, kapag nakita niya ito, mas matutuwa pa siya rito kaysa sa 99 na hindi naligaw. Gindi naman, ayaw ng inyong amang nasa langit ang mawala isa man sa maliliit na ito." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa. Huwag niyo sanang hamakin ang isa sa maliliit na ito. Talagang sinasabi ko sa inyo na laging nasa harap ng aking Ama sa langit ang kanilang mga anghel sa langit. Naging balisa at mapaghangad sa kapangyarihan at katayuan sa lipunan ang 12 apostol. Sila-sila mismo ay nagtalo-talo habang pinagdidiinan ang kalamangan nila sa bawat isa kung ihambing sa ibang apostol. Binalaan sila ni Jesus na hanggang hindi sila magbabago at magiging katulad ng mga bata, hindi sila makapapasok sa kaharian ng langit. Ang pagbabago ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng bagong takbo ng isipan at pag-uugali. Kailangang bitiwan nila ang ugali ng pagpapataasan at sikapin nilang taglayin ang kaisipan at kalooban ni Jesus. Kailangang tanggapin natin sa harapan ng mabuting pastol na tayo ay mga nawawalang tupa na naghihintay ng pagliligtas at nangangailangan ng pagpapalaya. Tuturuan tayo ni Jesus na talikuran ang ating mga mapagmataas na ugali at ibigay sa Kanya ang ating buong pagtitiwala at pananalig. Ang pagbabagong inaasahan nating makita sa ating sarili ay magmumula lamang kay Jesus. Tinuturuan niya tayong tumanggap ng mga bata sa ating piling at ipagtanggol sila sa mga iskandalo. Kailangang makitungo tayo sa mga nakababata ng may respeto at paggalang sa kanilang dignidad. Matututunan nating mahalin ang mga baliwala sa mundong ito at may kilala natin sila bilang mga kapatid na minamahal katulad ng pagmamahal sa atin ni Jesus. Pagsasagawa. Meron bang nasisilip, nakayabangan o pagmamalabis sa aking pagkatao?